Yes! Yes, hello, what's up guys? Andito naman si Doc Beans at may papakita kami sa inyo na force ang ginagawa namin. Pero lumang modelo na force to, hindi to siya bago. 6-cylinder to siya na force. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung pinagagawa namin dito. Pinalitan ng kasama ko ng spark plug at saka coil. Kasi lumalabas yung misfire at saka pag lumabas yung misfire, lumalabas yung traction. So, papakita ko sa inyo kung ano yung unit na to para may idea din kayo para ano. Ito yung unit. Yan. Yan. Ito yung unit yan. Ayan. Yan. Ito yung makina niya. Nandito sa likod. Makina niya. Okay, bye. Makina niya, yan. Ngayon, pinapatingnan sa akin to kung ano ang gagawin dito para malaman natin kung anong sira. So, ina-scan namin ngayon para malaman namin kung nandyan pa ba o wala. Yan. انت ما يقدر يسوي شيء خليه يورينا كويس كده دراما Uy! خليه يولي دراما انا اشيل هوز يجي هواء زياده Aywa. بعدين انا اركب يجي هواء كله هواء ضغط Mungkin huwa may sa benzin. زين صح Aywa. بعدين انا اشيل ركب ما عم يسحب بنزين من البخاخات يعني والله Mungkin كيف filter benzin. Mungkin sakter ada. May sa balatol. Panorama. هي لا ايش So, isyo ko Abdullah din. يلا Bye, dito lang guys. Salamat.